mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Hi, DJ Rocky and DJ Jello. Recently, ay nahook ako sa pakikinig ng inyong programa. Pero, mas nag-e-enjoy ako sa pakikinig tuwing Biyernes. Dahil dito na lumalabas ang mga nakaka-L, as in nakakalibang at nakaka-L na laugh trip na mga kwento. Enjoy na enjoy ako sa pakikinig. Yung pagtawa at pag-deliver ninyo ng mga linya, talaga nga namang nakakaaliw at nakakawala ng stress. Kaya eto ako ngayon. Magkukwento rin. Baka sakaling yung ibang mga nakikinig dyan, maaliw at mawala rin ng stress. Itago nyo na lang ako sa pangalang Bugoy. OFW. Nasa mid-40s. Happily married. At ito, ang aking SPG. As in, super. Back the nerd. Secret file. Ito ay isang sikretong malupit na ako lang ang nakakaalam. Kahit asawa ko, hindi ito alam. Nangyari ito nung nasa Pilipinas pa ako. Halos kagagraduate ko lang that time at habang naghihintay ako sa pagsisimula ng training ko sa papasukan kong trabaho, meron akong nakilalang babae. Babae na itago na lang natin sa pangalang Dora. Dora dahil mahilig siyang mag-explore ng kung ano-ano. Naging magka-chat kami sa Yahoo Messenger na nung time na yon ay sikat na sikat. At habang nagpapalitan kami ng impormasyon sa isa't isa, meron pala kaming common friend. Naging mag-classmate sila nung katropa ko. Yun siguro ang dahilan, kaya mas naging interesado kami sa isa't isa. Ang pagkakadescribe niya sa sarili niya ay nasa 5'4" ang taas niya at medyo malaman. Napasabi ako sa sarili ko ng, pwede? Dahil hindi naman ako mahilig sa mga payat o petit na babae. Hindi nagtagal ay naging mag-MU kami at nagkasundo na magkita ng personal. At dumating na nga ang oras ng pagtutuos, pagkikita namin. Doon na kami nagpasya na magkita sa waiting area ng lobby ng pulang building sa lugar kung saan walang kusina at mga bintana. Nauna akong dumating at kabadong-kabado ako. Ilang minuto pa ay nag-text na siya at sinabing nasa lobby na raw siya. Tumayo ako at kumaway sa kanya. DJ Rocky at DJ Jello! Napangiti ako sa sarili ko at totoo nga ang sinabi ko na, pwede. Medyo matangkad siya. May kaputian at eksakto lang ang pangangatawan. Lumapit siya sa akin sabay beso. DJ Rocky at DJ Jello,
Ang bango. Amoy palay. Palay na kakaani pa lang at hindi pa nababayo. Umupo siya sa tabi ko at kitang-kita ko ang hugis ng kanyang katawan at ang kanyang slim na legs dahil sa suot niya na miniskirt. Medyo matagal-tagal din kami sa waiting area dahil nataon na February 14 yun. Busy at medyo maraming tao. Usap-usap at naging komportable na kami sa isa't isa. Hanggang sa inakbayan ko siya at hindi naman siya tumutol. Hinalikan ko siya sa leeg at siya. Bigla siyang tumayo at nagmasid sa paligid. Nang makita niyang walang tao sa paligid na pwedeng makakita, nagulat ako sa ginawa niya. DJ Rocky at DJ Jello, napadyus ko day ako. Hinubad niya ang taklob ng kanyang pechay. Kinuha niya ang aking kanang kamay at ipinasok. Sinabi ko kay Dora na ayokong kamayin niya at baka mapanis. Kakainin ko pa naman yan mamaya. Ayokong kumain ng panis na pechay. Pero, ang sabi ni Dora, hindi yan mapapanis dahil binabad ko yan sa suka. At ayun na nga, pinagbigyan ko si Dora sa kanyang request. Napasyete siya habang binibigkas ang mga salitang A, E, I, O, U. Ilang minuto lang yung tumagal at nahinto lang kami dahil may isang tao na papunta sa area namin. At dahil nga ginamitan namin ng mga mahiwagang daliri ang aming bakbakan, nagkaroon na ng gravy ng kamay ko. Gravy na walang kulay, hindi amoy manok at lalong hindi amoy sushi na may patis. Hindi panis, neutral ang amoy, senyales na malinis sa katawan si Dora kahit panay ang pag-explore niya. Kaya tinawag na kami ng receptionist. Dahil meron ng available na room para sa amin. Dali-dali kaming nagbayad para matuloy na ang gera patani na naudlot kanina. Pagkapasok sa kwarto na walang kusina, ay nilak na namin ang pinto. Isinubsob ko ang labi ko sa labi ni Dora habang unti-unti ko siyang tinatalupan. Ang kamay naman ni Dora ay nagsimula na mag-explore at napunta sa aking talong. Tinanggal ko ang blouse ni Dora at lala ako sa nakita ko. Tumambad sa akin ang kanyang Mount Hibok-Hibok. At ang kanyang pasas na dapat sana ay buhay na buhay pero inverted. Buti na lang at may flat screw na kasama ang dila ko para lumabas. Ang pasas na inverted. Ituloy namin ang mainit na bakbakan sa banyo. Doon ay kumain ako ng pechay. Oo, DJ Rocky at DJ Jello, pechay na masabaw at malinis. At si Dora naman ay hinayaan kong kumain ng talong. Talong na sariwa, hindi torta na kulubot at sunog. Pagkatapos naming mag-shower, dumiretso na kami sa main event. Kakaiba ang pag-alulong ni Dora. Animoy asong ulol na nasisiraan ng bait. Medyo na turn off lang ako pero nasa kalagitnaan na kami ng magtutuos at baka biglang umurong si Junior sa laban. At sumabog na nga ang bulkang mayon.
At nung aalisin ko na ang aking kapote, laking gulat ko na lamang dahil napunit ito. Napunit! Nabigla din si Dora sa nakita niya. Saglit kaming natigilan. Kinampante ko naman si Dora na wag munang mag-isip ng kung ano-ano. Sinabi ko lang yun para maka-second at maka-third round kami, pero buti na lang. At ibang brand ng kapote ang meron doon sa red building na siya namang in-order ko. Ilang weeks pang lumipas at ibinalita sa akin ni Dora na nagkaroon na nga siya. Nagkaroon na nga siya. Hindi ng baby, kundi nagkaroon siya ng dinuguan. Nagsimula na rin ako sa training ko sa trabaho at naging busy na rin. Di kalaunan ay nawalan na rin kami ng communication ni Dora. DJ Rocky at DJ Jello, ang maibibigay ko lang na payo sa mga tulad ko, wag na wag kayong magtitiwala kahit patiwala sa Ingles ang pangalan ng kapote o kahit anong kapote pa yan. Kailangan maingat pa kayo. Kayo rin, baka makabuo kayo nang wala sa oras. Yun lamang po ang maibabahagi ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako, si Bugoy. At ito, ang aking SPG, as in Super Pakanar, Secret File.